Watching videos before I come to class helps like prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay Lunes ng umaga dyan sa Philippines, January 11. At ngayon po na nandito pa ako sa California. Ngayon po ay mag-aalas 7 ng gabi. At ngayon po ay linggo pa lang dito. So I am saying hi to all of you. Welcome to my live sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube. From the past, I guess, dahil dyan sa Pilipinas ay Lunes na ng umaga. So magandang umaga at maraming salamat sa pagtutok at pagsama niyo po sa akin. At sa aking mga Kumu friends, maraming salamat kay user 7102 for giving me a shawarma at mga halo-halo ninyo at mga virtual
gifts ninyo. Maraming salamat. At sa mga nasa Facebook at nasa YouTube na nagtataka or nag-iisip, ano ba yung Kumu? Ano ba yung ginagawa sa Kumu? At ano ba yung tsura ng Kumu? Ito po ang aking mga Kumu friends at sila yung magbibigay sa akin ng mga virtual gifts nila. Maraming salamat sa inyo. And I appreciate all the love and your generosity kay Rudy, kay Chuchu TV, at kay call center agent. Maraming salamat and thank you so much. And again, ako po si Dr. Esperanza at nandito po kayo sa aking live ngayong Lunes ng umaga. And ngayong Lunes na ito ay bibigyan ko kayo ng bagong kaalaman or maybe lumang kaalaman kung nasagutan nyo na or nakapagsagot na kayo ng mga problems on probability dahil alam ko na ngayon ang pag-uusapan natin ay mga prediction. Hindi po ako si Master Han at hindi rin po ako si Madam Seba at lalong hindi na po ako si Nostradamus. But for today, I'm going to teach you how to predict an outcome using numbers. So yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito at yan ang ibibigay ko sa inyong kaalaman at kung paano natin ituturo, matututunan, isi-share at magagamit ang kaalaman na ito sa statistics base lamang sa pagkuha ng mga numbers na alam kong kayang-kaya niyong sagutan. At yan yung pag-uusapan natin ngayong araw na ito at yung predicting outcomes na yan na pwedeng isa sa pinakamadali na sagutan sa mathematics at pwede din itong isa sa pinakamahirap dahil it involves word problems. And I know na pagdating sa mga word problems involving mathematics or pagsagot ng mga algebra or trigonometry, calculus, or statistics problems, kapag kadilagyan na natin yan ng istorya, medyo nanlalamig na tayo, pinagpapawisan na tayo, nagbubutlig-butlig na yung mga pawis natin, hindi na natin alam ang gagawin. Kaya yan ang una kong gagawin sa inyo ngayong araw na ito. So, ang ating goal for today, dahil gusto ko kayong bigyan na kailangan meron tayong goal every day. So, meron tayong goal sa buhay, meron tayong mga pangarap sa buhay. So, for the next an hour and a half, ano ba ang magiging goal ninyo sa panonood nyo ng aking live? Ito ang goal ninyo. Kailangan masagutan ninyo ang word problem na ito. At I can assure you na at the end of our math kwentuhan dito po sa Kumu, sa YouTube at sa Facebook, ay masasagutan natin itong problem na ito. At ano ba ang word problem natin ngayon? A couple is planning of having 3 children. What is the likelihood that they will have 2 boys and 1 girl in their family? So, madalit sabi, may mag-asawa, gusto nilang magkaroon ng 3 anak. At doon sa 3 anak nila, ang gusto nilang mayari ay magkaroon sila ng 2 lalaki at 1 babaeng anak. Yun yung gusto ng mag-asawa. At tayo, bilang mga mathinic at mga mathematician at mga number benders, yan ang sasagutin natin at yan ang bibigyan natin ng liwanag dito sa mag-asawang ito na gustong magkaroon ng 3 babies or 3 children or 3 anak na dapat 2 daw lalaki at 1 babae. Hindi kinakailangan na may pagkakasunod-sunod, basta lang gusto nila is meron silang 2 lalaki at 1 babae. Ano sa tingin nyo ang probability? At ano sa tingin nyo yung percentage? Kung itatype nyo yung percentage at sasagutan ninyo ito ngayon, kahit wala pa kayong, hindi ko pa kayo nabibigyan ng mga techniques at tips at mga kailangan nyong malaman para sagutan ng problem na ito, pwede nyo bang i-type ang sagot ninyo ngayon? I would really appreciate it dahil alam ko marami tayong mga nanonood from Canada, from Sagada, from Cavite, Laguna, Zamboanga, so Luzon, Visayas, Mindanao at ilang panig ng mundo ay nakatutok ngayon sa ating Kumu Live. So ano sa tingin nyo ang maaaring sagot? Guess lang. Sa Kumu, si Dad Pit. Uy, Dad Pit. Gusto ko yung pangalan mo, Dad Pit, ha? 33% daw. So, 33% yung probability na mangyayari ito sa mag-asawa. So, sa tingin nyo ba, parehas kayo ni Dad Pit na 33%? So, sa mga nagsasend sa akin ng halo-halo, maraming salamat. At doon sa nasa Kumu, i-share nyo na rin itong ating live. So, sa Facebook, sa YouTube, at sa Kumu, hit nyo na yung share button at i-share nyo yung ating Kumu Live para mas marami tayong matututo ngayong araw na ito. Sabi ni Fat Felicia,
50% daw ang probability na pwede mangyari ito sa mag-asawa. Sabi naman ni Mar Louie, 50% din daw. Sabi naman ni Ram Buena, 40% naman kay Ram. So may 33%, may 50%, si Lava Jean is 50%, si Lady Reen is 75%. So we're good. We are starting somewhere at maganda yan dahil sa araw na ito ay tuturuan ko kayo ng mga techniques kung paano natin sasagutan ang probability question na yan dahil ang ating topic for today, it's all about prediction, predicting outcomes. Alam ko ang mga Pinoy, mga love na love nila yung mga horoscope, lalo na pagka the beginning of the year, gusto nila malaman ng kanilang Chinese horoscope, ano yung nakatadhana sa kanila ngayong taong ito. Pero ngayong araw na ito, bibigyan ko naman kayo ng mga techniques or math techniques kung paano natin gagamitin yung prediction natin mathematically at makakapagbigay tayo ng mas, let's say, accurate prediction based on numbers and numerical theories. So yan ang ating gagawin ngayon and sana ay samahan niyo ako at sabay-sabay tayong mag-aral ng probability. Alam kong yung iba sa inyo excited nang malaman kung paano sasagutan yung problem na yan. I can assure you na bago matapos ang live natin today, you will gain the confidence kung paano nyo sasagutan yung problem na pinost ko sa inyo. At ang problem natin ay yan. So, paano nga ba sasagutan itong problem na ito? So, umpisahan na natin dahil baka maubusan na naman tayo ng oras tulad nung nangyari sa akin last time. So, gaya nga ng pag-aaral ng mathematics, tulad ng sinabi ko last week, ang pag-aaral ng mathematics is like learning how to play a guitar. So, sa pag-aaral natin ng gitara, di ba, pag nag-aaral tayo ng gitara, nag-uumpisa tayong pag-aralan yung mga basic chords. Unahin muna natin yung C, yung D, yung A, yung G, and then pag alam na natin yung kahit apat na chords na yon, D, A, G, marami na tayong kanta na mabubuo pag alam natin yung chord na yon or chords na yon. So, ganun din sa pag-aaral ng math. Sa pag-aaral ng math, kailangan step by step. So, aralin muna natin yung mga chords na yan at yan yung mga chords na ituturo ko sa inyo today. At ano yung mga chords na yan ngayong araw na ito? Yan yung mga matututunan natin. Sample space, simulation, theoretical probability, at iba pa. At yan ang aral-aralan natin today at yan ang pagsasama-samahan natin ngayong umagang ito sa pagsama nyo sa akin ngayong Lunes dito sa ating Kumu, Facebook, and YouTube Live. Yan. So, umpisahan na natin yung ating aral-aralan. At bago ko umpisahan, let's say good morning muna kay Leah at kay Erica. Hi, Mami Erica, na nasa New York ngayon. At kay Ma'am Carol at si Ma'am Lynn Muriel, ang ninang ko na nasa Marikina City. Hello, good morning po sa inyo. Kay Jedrick na nasa, gusto niya magpaturo ng Punnett Square? Tawagin natin si Ginang White para dyan sa iyong biology request. And kay Olive, good morning. Sa kaklase ko nung high school na si Madam Chona. Hello, good morning po sa inyo. At si Cedric Magsumbol. Thanks so much with your vlogs on YouTube. Very informative and inspirational. Maraming salamat po. At sa mga nasa kanilang bahay ngayon na nanonood, maraming salamat po sa inyo. At sa Kumu, sa mga nagbibigay sa akin ng halo-halo, maraming salamat. Lady Reen, most likely kakahabol na dami lang ng kids. Okay lang yan. 1.5 hours tayo, Lady Reen. So, marami tayong oras para sama-sama yung umagang ito. At si Rudy, good morning Rudy ng Kumu. Hello, good morning. At yan yung ating goal for today. And to start with, kailangan natin ng mga chords. At ang una nating chords ay ang sample space. Yung sample space, so, ngayong araw na ito, no matter what your age is, no matter what your educational background is,
kayang-kaya niyong sagutan yung gagawin natin. Basta tumutok lang kayo at pagkatapos nito, pwede nyo na itong i-share sa inyong mga estudyante, sa inyong mga kaklase, sa inyong mga friends, sa mga pamangkin ninyo, apo ninyo, or mga kapitbahay ninyo para meron silang bagong kaalaman sa mathematics na sobrang dali kung alam nyo lang ang ibig sabihin at ano ang sample space. At ang sample space, it is a total number of outcomes in an experiment. At sa experiment na gagawin natin ngayon, hindi to experiment tulad ng ginagawa natin sa chemistry or sa biology or sa physics. Wala pong palaka na hihiwain ngayong gabi or ngayong araw na ito. It's all about sample space using experiments on rolling a die, or kung meron tayong baraha, gagamitin din natin yan ngayong araw na ito. So, yan yung umpisahan natin. At ano nga ba ang sample space at paano nga ba natin gagamitin ang sample space? Mas madaling i-explain yan kung meron tayo mga examples. So, ano ba ang mga examples natin ng sample space? Meron tayong sample space sa iba't ibang experiment. At tulad ng sinabi ko, ang mga experiment na yan ay rolling a die, pwedeng experiment gamit ang days in the week, pwedeng experiment gamit ang pag-flip ng isang coin, or maybe 2 coins, or maybe 3 coins. So, yan yung tinatawag nating sample space. At yung nakikita nyo mga numbers na yan, yan yung tinatawag nating sample space or possible outcomes. So, sa die, sa pag-roll ng die, it's 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dahil kapag gumagamit tayo ng die, at alam natin na ito itsura ng die na blue, die na malaki, pero alam natin maliit lang yung mga die, pero meron yung mga numbers, pwedeng 3, pwedeng 5, pwedeng 1. So, ito yung die. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dahil meron tayong 6 sides sa isang die, kaya yun yung ating sample space. So, ang sample space, tulad nga ng definition, list of all possible outcomes, kaya yan yung sample space na ibinibigay ko sa ating first example. Days in a week, meron tayong 7. So, Monday, Wednesday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So, yon. And flipping a coin. So, yan po ang mga sample space. At mahalaga yan sa pag-aaral natin para masagutan natin yung ating word problem kanina ng mag-asawa na gusto magkaroon ng 3 anak at ang anak nila kailangan daw 2 lalaki at 1 babae. So, sa pag-experiment ng rolling a die, so umpisa na natin sa pag-roll ng die kasi ito yung pinakamadaling experiment na gamitin. At dito tayo unang matututo kung paano ba gawin or sagutan ang probability sa mathematics. At dito natin mas ma-appreciate ang value ng numbers at ang value na nalalaman natin yung ibang mga rules sa mathematics. So, umpisa natin sa rolling a die at alam natin sa pag-roll ng die, ang sample space natin dyan ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yan yung possible outcome. Pag nag-roll tayo ng dice, binato natin tong die or die. So, FYI, ang singular form ng dice ay die. So, parang namatay, pero D-I-E. So, pares sila ng spelling, pero magkaiba sila ng ibig sabihin. So, die ay 1, 2 would be dice. So, yun yung plural form ng die. 2 dice and 1 die. So, 1 die lang yung gagamitin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. At ang probability na tatanungin ko sa inyo, I'm sure marami ang makakasagot agad nito, is ano ang probability na kapag ni-roll natin itong die na to, 5 ang lalabas. Sige nga, i-type nyo nga po kung ano po sa tingin nyo ang probability natin kapag meron tayong die at gusto natin lumabas si 5. Sabi ni Ram, bakit po may 7 yung dice nyo or yung die nyo? Kasi po ito po yung special die. Ito po talaga hindi die. Ito po ay ginagamit ko as timer. Ito ay 7 minutes, 5 minutes, 3 minutes, 1 minute. So, kapag kailangan ko ng 5-minute timer, ito yung gagamitin ko. So, timer po ito, hindi po totoo die na panglaro. Ginagamit ko lang po kasi ito lang po yung meron ako ngayong araw na ito. So, Ram Buena, special case ito, kaya yon. Ayan, marami nang may sagot. So, may mga sagot ba tayo sa Kumu? Mga Kumu friends natin, Spy Theraman, Love Jean MM. Ano sa tingin nyo ang probability na 5 ang lalabas? Sabi ni Reyna, it's 1/5. Sabi ni Didet, is 1/6. Didet, parang ano yun?
Never mind. Joseph, 1 over 6. So, 1 over 6 si Joseph. Si Kyla, it's 1 over 6. So, karamihan sa inyo ay 1 over 6. At nagpapahay si Halim from Coronadal City. Ayan, ang dami-dami nating viewers sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya natutuwa ako na every time nagla-live ako, alam ko na meron akong viewers sa Luzon, Visayas at Mindanao. At kahit nandito ako sa California ngayon, ay nakakapagbigay ako sa inyo ng kaalaman dahil sa technology. So, thank you to technology. At ito yung isa sa mga resulta ng pandemya na masarap, ay hindi naman masarap, pero positive para sa atin dahil natututunan natin itong mga online technology para makapag-communicate tayo at makapag-aral. At ang sagot ng karamihan is 1 out of 6 at ang sagot ko naman ay 1 out of 6 din. Dahil isang beses lang lalabas si 5 doon sa ating sa sample space. So ito yung magiging formula or format or form natin. So paano natin gagawin or paano natin isusulat at bakit yung iba sa inyo alam na agad ang sagot na 1 out of 6 or 0.8 or 1 out of 6? Bakit kaya nila agad kunin yon? Dahil alam nila yung formula or kung paano isulat yung mga probability notation. At sa mathematics, napakahalaga ng notation at yan yung gagamitin natin ngayon. So, ang probability notation natin or ang formula sa probability na gagamitin natin would be probability of an event would be x all over s. Ang x natin, yan yung number of success. At ang s natin, yan yung sample space. Ang sample space ay technical term na ginagamit natin sa list of all possible outcome. Ang ating event na ginagawa o ginagamit kanina ay ang event ng rolling a die at gusto natin na lumabas si ayan, nabura na. Kapag ni-roll natin si die. So, ang experiment natin is rolling a die. At ang sample space natin, masyadong mahaba ang sample space, so gamitin natin letter S. Ang sample space natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dahil yan yung pwedeng lumabas kapag ni-roll natin yung ating die. At ang hinahanap natin is probability na 5 ang lalabas. Kaya 1 out of 6 dahil laging fraction ang ating form or answer sa probability. Kailangan tama yung ating numerator at kailangan tama yung ating denominator. Ang ating numerator ay ilang beses lumalabas si 5 doon sa sample space natin at isang beses lang yan lalabas, kaya 1 yung isusulat natin sa numerator. At sa denominator, yun naman yung sample space na tinatawag or 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung number of all possible outcome. Kaya ang sagot natin ngayon is 1 out of 6. So, sa ating aral-aralan ngayong araw na ito, ang ating magiging mga sagot ay laging fraction form. At yung fraction form natin ay laging proper fraction, maliit sa taas, malaki sa baba. Dahil ang ating property sa probability ay ang sagot lang sa probability natin, it's either 1 or 0 or anything in between. At anything in between 1 and 0 are all proper fractions. Yan yung tinatawag nating mga Fary sequences na thesis ko noong college sa DLSU. And good morning ulit sa inyong lahat. So, again, 1 out of 6 ang ating mga or fraction form ang gagamitin natin sa ating sagot ngayong araw na ito. So, sabi ni Alice, Happy Monday sa Manila at Dr. E sharing this with aspiring LPTs taking the math specialization. So, sa mga future teachers at mga teachers natin, mga estudyante ng online classes na nagpapahinga ngayon, sumama na kayo dahil ito ay magandang kaalaman para sa ating lahat. So, salamat po. At kay Ma'am Sheena, hello, good morning din. Maraming salamat sa panonood. At kay Reyna. So, let's go back to our
problem. So alam na natin yung mechanics ng game. So just think of it as a game. So ito yung game na marami tayong matututunan at ito yung mga game na gusto kong gawin ngayong araw na ito dahil alam ko na marami sa inyo ang makakasagot nitong mga problems natin ngayon. So let's have another one. Ano naman ang probability na 2 ang lalabas? So i-type nyo yung sagot ninyo. Kung ano ang probability na kapag ni-roll natin ang ating blue die na ito ay 2 ang lalabas. Dito sa special die na to, ang lalabas ay 0 dahil wala naman pong 2 dito po sa aking blue die na ito dahil special case po itong die na ito. Hindi po ito die, ito po ay timer. So, sa mga nanonood sa atin ngayon, sa Kumu, hopefully, sa Kumu ay meron tayong mga sasagot ng ating mga problems. Si Beth, sabi 1 out of 6. Sabi naman ni Didet, Gidget, yon si Gidget, yung singer sa Wish FM na lagi ko pinapanood. Katunog mo yung pangalan. Yun, katunog. That's the word I'm looking for. Christian, 1 out of 6 po. Angs, or Angix, or Anks, 1 out of 6. So, ayan, ang daming 1 out of 6. Si Ram, meron pa explanation, 1 out of 6 pa rin. What if students with it as percent or okay lang kung percent form yung gagamitin or ibibigay sa atin ng mga estudyante or mga communizens or mga netizens natin sa Facebook at sa YouTube, okay lang. Pero para hindi na natin gagamitan ng computation, fraction form na lang tayo ngayong araw na ito. At ito din yung ginagawa ko sa klase ko. Every time nagtuturo ako ng probability, laging fraction yung pinapasagot ko sa kanila para hindi masyadong stressful. Dahil ito yung form na mas visual. Dahil sa mathematics, the more visual we are, the more it gets easier. So si Rudy, 1 out of 6 din. Si Traveling Singkamas. Uy, ang ganda ng pangalan mo, Traveling Singkamas. 1 out of 6. User 68, 1 out of 10. Love Jean, 1 out of 3. So maraming salamat. Ang dami natin sumasagot ngayong araw na ito. So palakpakan naman po sa inyo. Maraming salamat. At kailangan nyo ng isang masigabong palakpakan ngayong araw na ito dahil I appreciate your participation ngayong araw na ito. Kasi imagine kung walang sumasagot at turo lang ako ng turo. Parang ang lungkot naman ng live ko. So maraming salamat sa inyo. So I guess you know the drill. Alam nyo na yung ating mechanics ng game. Well, game. I don't wanna say game. Pero sige, sabihin na natin game. So ang mechanics ng game natin is itatype nyo lang yung answer ninyo at yung answer ninyo is in fraction form. Kung gusto yung decimal form, okay lang. Kung gusto yung percent form, okay din lang. Pero since karamihan sa inyo ay walang calculator at hand at karamihan sa inyo ay hindi gumagamit ng lapis at papel, okay na yung fraction form dahil kailangan lang natin ma-visualize yung mga probability natin sa ating game or lesson for today. User 68, salamat sa iyong pa-shawarma. So, favorite ko yung shawarma, lalo yung shawarma dun sa Green Hills. Nalimutan ko anong pangalan nun pero yung nasa Green Hills, sarap na shawarma nila. At doon sa mga nagbibigay sa akin sa Kumu, maraming salamat sa inyong pa-shawarma at halo-halo party. So, it's 1 out of 6 kasi isang beses lang lumalabas si 2 out of the 6 possible outcomes. So, ano naman ito? Ayan. So, let's make it a little bit more challenging. Ano naman ang probability na kapag nag-roll ako ng die, ang lalabas ay even number, hindi odd number. So, yon. Thank you ulit, user 68. Ang daming pa sa warm ni user. So, salamat sa iyong generosity. I really appreciate it. Amay Razel, thank you sa iyong pahalo-halo. So, sa ating mga matatalinong YouTube Live, Kumu Live at Facebook Live Numberbenders. So, ito yung ginagawa natin. Naghahanap tayo ng mga Numberbenders sa araw na ito at gumagawa tayo ng Numberbender Nation. At sa mga Numberbenders ngayong araw na ito, ang sagot nila, 1/2, sabi ni Vincent. Sabi naman ni Aleli, it's 3 out of 6. Sabi naman ni Erna, it's 3 out of 6 or 1/2. Oy, dalawang sagot niya. Tulad ni Beth, dalawa din ang sagot ni Ma'am Beth. 3 out of 6 and 1/2 din daw. Sabi naman ni Divine, it's 1/2.
At sabi naman ni Cortigera, Eric, is 1:2. So marami tayong notation, marami tayong form na nakikita, marami tayong sagot na nakikita, pero ano ba ang tamang sagot at ano ba ang appropriate answer dito sa ating problem ngayong araw na ito? Jester John Britos, 3 out of 6. Thank you. Rudy, 3 out of 6. Si Rudy, nandito ka sa live natin last time, right? So, thank you for coming to our live again. Love Jean or Lovey Jean or Lave Jean, 3 over 6. Si user 6854, 1 out of 3 din. So, ang sagot natin dyan, tulad ng sabi ng nakararami, it's 3 out of the possible 6 dahil yan yung ating possible outcomes using our formula. At palakpakan naman sa sumagot ng 3 out of 6. Good job kayo dyan. At sa sumagot naman ng 1 over 2, of course, tama din yan. Kasi yan yung simple form ng ating fractions. So, kailangan alam natin yung mga possible answers. So, 3 out of 6 or 1/2, parehas lang yan. Dahil pag gumamit tayo ng calculator, so sa ilan sa mga netizens natin na nag-iisip, bakit ba kailangan pa natin i-simplify? Bakit dalawa yung possible answer? Kasi po, ang simplest form ng 3 out of 6 ay parehas lang. So, halimbawa, 3 out of 6, it's equal to 0.5 at 1 over 2 is also equal to 0.5. So, parehas lang sila ng sagot at okay lang na magsagot tayo ng 3 over 6 or 1 over 2 sa mathematics or sa probability kasi parehas lang naman silang 0.5. So, in my case, as a teacher, kapag ang bata, binigyan ako ng 3 out of 6 sa sagot nila or 1 over 2, binibigay ko sa kanila yung full credit kasi okay lang naman kasi parehas lang naman sila ng value. And in learning, wag nating i-punish yung mga bata na hindi nasisimplify yung kanilang sagot. As long as alam yung tama yung sagot nila, just give them their point because they deserve it. And tsaka na lang natin explain yung simplest form. Alright? So, palakpakan naman sa ating mga netizens at maraming salamat sa nagbibigay sa akin ng pa-virtual gifts nila. Thank you so much sa Kumu. At sa mga nagsishare ng ating live ngayon, thank you din. Share nyo na ito para mas marami tayong mag-aaral ngayong araw na ito. Wow, ang dami nating nag-aaral ngayong araw na ito. Thank you so much. I really appreciate it. Next! Masyado akong marami sinasabi. Alam kong gustong-gusto nyo na magsagot. Ito naman, sagutin nyo ang tanong ko. In rolling a die, what is the probability that an 8 will appear or you will roll an 8 sa die? So, nag-roll kayo ng die, 8 yung lumabas. Pakisagot nga po, I'm gonna give you 30 seconds to do this. So what is the probability that when you roll a die, you are going to get an 8 as a result? Boom, boom, boom. Habang nagsasagot kayo, iinom muna ako. Again, maraming salamat sa pagtutok nyo. Ang ating pong live ay nangyayari every Monday sa Facebook, YouTube at sa Kumu. At sa Kumu, 2 beses ako. Friday and Monday. So, pag Monday, mas marami tayong manonood ng ating live. Ayan, ang dami na nila. Sabi ni Sahara, 0 out of 6 ang kanyang sagot. Sabi naman sa Kumu, ano bang sagot sa atin sa mga Kumu natin, sa Kumunisens natin? Si Keith, 0 daw. Si Ram, 0 out of 6. Si Joseph, 0 din ang sagot. Si Liam, 0 out of 6. Aleli, 0. Raina, 0. Catherine, 0. Si Keith, hi Keith, good morning. Welcome to our Kumu Live. It's 0 din daw. Sabi naman ni Mark, it's also 0. So lahat kayo, 0. So I guess 0 ang sagot. Sabi naman ni Wooden Jane, it's 0. Sabi ni Rudy 1028, it's 0. Si Rudy 1028 pala, tito ko pala yun. Nanonood ng mga kamag-anak ko ngayong araw na ito. Chu si Sena, 5. Hello. Tingnan natin kung 5 ang sagot. Bakit 5 ang sagot ni Chu si Sena? 0 din daw. Sabi naman ni Froilan, undefined. Uy, bago yun undefined. So, pag-uusapan natin yung undefined na yan. So, ang sagot natin dyan na 0%.
palakpakan muna sa inyong lahat na sumagot ng 0 or 0%. At tama yan. At kung ang sagot ninyo ay 0%, bibigyan ko kayo ng full credit kung estudyante ko kayo. Pero kung ang sagot ninyo sa akin, 0 out of 6 is also 0. So, tama yan. Pero kung ang sagot ninyo sa akin ay 6 out of 0, ito ba ay equal to 0? At ito ba ay considered na tama? Hindi po. Hindi po tama or hindi po 0 ang 6 out of 0. Ang 6 out of 0 po sa mathematics ay undefined or it's a number that does not exist. So, kapag po meron kayong sagot na number over 0, undefined po yan. So, ibig ba sabihin, hindi natin kailangang isulat ang number out of 0 sa mathematics? Hindi naman po. Dahil kailangan din natin malaman ang value or kahalagahan ng undefined numbers at malalaman din nyo yan sa ating mga calculus lessons. At sa mga taong ayaw or hindi convinced na undefined ang 0 at dapat parehas lang sila. So, pagka gumamit kayo ng calculator, 0 out of 6, ang lalabas dyan ay 0. Pero notice na kapag ang ginamit natin ay 6 divided by 0, error. Error ang lalabas kasi hindi kayang basahin ng calculator ang mga numbers na hindi nag-e-exist. Tulad ng number na ito. So, sa mga nanonood sa atin ngayon, make sure kung ito ay bagong kaalaman sa inyo, i-share ninyo yan sa mga kaibigan ninyo, mga friends ninyo, anak ninyo, at mga pamangkin ninyo na hindi nag-exist ang number over 0. 0 over a number, it's 0, pero hindi mo siya pwedeng i-reciprocate at sabihin na 0 din siya. At marami tayong nagsasabi dito. Sabi ni Ram, how do you explain undefined to the students? Good questions. Actually, mas na-explain ko yan sa calculus class ko. Kasi ang mga undefined values or mga numbers na does not exist, sa graph kasi mas nabibigyan yan ng linaw. So, Ram, sa mga algebra or sa mga basic math ko na students, lagi ko lang sinasabi na ang value na is undefined o yan yung mga numbers na hindi nag-exist. Pero pagdating namin sa calculus, yan yung sinasabi or binibigay ko na vertical slope. Or, not vertical slope, but vertical line. Na kung saan yung mga slope nila does not exist. So, mas madali ko siya ma-explain sa calculus kasi deeper conversations na yung undefined value sa mathematics. At napakadami ko na sinasabi about higher mathematics. Andito lang muna tayo sa probability. So, Ram, thank you sa iyong question and ibibigay natin yung mga sagot na yan next time. Ano naman ang probability na kapag nag-roll tayo ng die, it's a number less than 7? Hindi itong die na to kasi itong die na to is special die. Kasi meron ako 7 dito. Pero sa regular die na meron 6 sides, ano ang probability na 7 ang lalabas? Oh no, a number less than 7. Thank you, Mira0814 sa iyong pahalo-halo. At kay Mira, again, para sa shawarma, maraming salamat. Froilan or Frolian. And difficult to explain to kids. Yes, I know. It's a little bit difficult to explain undefined values sa mga maliliit na bata or sa mga nag-aaral ng algebra. But when we go to, let's say, trigonometry, not geometry, but calculus, mas mabibigyan natin ng explanation yung mga undefined values na yun. Kasi sa mathematics, meron mga numbers na undefined. Yan yung mga number divided by 0 at mga number na negative na kinukunan natin ng square root. Ang mga square root ng negative number is also undefined value sa mathematics. At pag-uusapan natin yan next time. Sabi ni Didet, favorite name ko for today, Didet. Didet, 1 or 6 out of 6, sabi ni Alfredo, or equal to 1 or 100%. Fat Felicia, 1. 6 out of 6, tama din yan. So, kung ang 1 bang sagot nyo at 6 over 6, tama ba parehas yan? Oh, syempre po. 100%, sabi ni Cheryl. And yes, it is 100%. At si Divine, 1. Si
Francis Joshua, 1 din ang sagot niya. Nga. So, lahat kayo, karamihan sa inyo, 1 ang sagot. At yan ay tama kasi tingnan nyo naman, lahat napili natin, di ba? So, ibig sabihin yan, lahat ay kasama as the number of success. So, successful tayo sa lahat ng mga numbers sa die kasi lahat yan ay less than 7 out of 6, kaya 100%. So, palakpakan naman sa lahat ng mga nakasagot. Thank you. Kay Jester John Britos, user 709, user 710, user 709. Maraming salamat sa inyong mga pasagot at pahalo-halo. I really appreciate it. At yan yung ating basic probability. So, paano naman kung ang tanong is a number less than 5? Marvin, thank you sa shawarma. And user 710, thank you po sa pahalo-halo ninyo. Sa mga nabibigay ng halo-halo party sa akin, maraming salamat. Nagbigay sa mga virtual gifts ninyo. I really appreciate it. 5 out of 6, 4 out of 6, 2 over 3. Yun yung mga nakikita nating sagot. Ano ba ang tamang sagot dito? Si Ma'am Carol, ang sabi ni Ma'am Carol, ayan yung kanina, sagot ni Ma'am Carol 1. So, kanina po yan, yes. Alfredo, 4 out of 6. So, dalawa yung nakikita kong sagot, 4 out of 6 at 5 out of 6. So, ano ba ang tamang sagot? Sabi ni Renoline, it's 2 over 3. Sabi ni Maria, it's 4 out of 6. So, again, in probability questions, the more visual you are, the better. So, kailangan lang natin ng visualization. And in this particular problem, ang sagot natin dapat dito ay 4 out of 6. Dahil number less than 5. And when we say number less than 5, hindi kasama si 5. Pag sinabi, or kung ang tanong natin is number less than or equal to 5, then isasama natin si 5 as a number of success. But since the question is less than 5, so we need to be exact. Ito yung aral sa mathematics na dapat nating matutunang lahat. So we need to know our words, we need to know the vocabulary that we are using in mathematics kasi hindi lang yan mga steps, hindi lang tayo nag-aaral ng rules, hindi lang tayo nag-aaral ng mga notations. Dapat alam natin yung ibig sabihin ng mga words na ginagamit natin sa word problem. At yan yung isa sa mga tip ko at lagi ko tinuturo sa mga estudyante ko na when they're reading or answering word problems, math may be too numerical, but when it comes to answering word problems, it needs to be a marriage of 2 skills. Reading comprehension and your math principle. Yan. So, ang sagot natin dyan is 4 out of 6 or 66.67% kapag change natin siya sa decimal or gumamit tayo ng calculator. So, yan. So, tandaan natin, ang value ng ating answer in probability, it's between 0% and 1%, or 0% and 100%. 0 and 1. Hindi po siya pwedeng lumabas sa range of values na yan, so wala tayong negative probability, at wala din tayong probability na more than 1. So, yun ang kailangan nyong tandaan sa ating mga probability questions. So, sample space. Yan yung kahalagahan ng sample space sa probability. When we know our sample space, when we are visualizing our sample space, mas maintindihan nating sagutan ang ating mga word problems. So, bigyan nyo ako ng sample space ngayon. So, hindi ako magbibigay o magtatanong sa inyo ng probability question. Ang gusto kong gawin ninyo sa akin or dahil gawin natin ngayon is ilista yung mga sample space. So, ang susunod kong challenge sa inyo ay i-type nyo nga yung first letter. Huwag nyo na sabihin yung word. Yung first letter ng mga kulay or colors of the rainbow. So, meron ba dyang magenta? So, M. Meron ba dyang periwinkle? So, letter P. Meron ba dyang black? So, ano ba ang mga kulay? Sample space ang gusto kong malaman, ha? So, sabi ni Soy Hermosa, Roy G. Biv. Sabi ni user 709, Roy G. Biv. So, sino ba yung mga Roy G. Biv na yan? Uy, si Mappy. Hello, Mappy. Mukhang napaaga tayong gising ngayong araw na ito, ha? Thank you for coming over. So, Roy G. Biv din si Mappy.
Si user 710, it's also Roy G. Biv. Aba, mga Roy G. Biv. Sino ba yan si Roy G. Biv? Yan ba ay bagong PBB housemate natin? Sabi ni Jersey, Roy G. Biv daw rin din run. He's also writing Roy G. Biv in his answer. So, ang gusto ko kay Jersey, special shout out kay Jersey, meron siyang proper notation sa set. So, curly braces and comma in between. Because in mathematics, kailangan alam din natin kung paano isulat yung ating mga set. At ang ginagawa natin is, kinukuha natin yung set ng possible outcomes ng ating experiment. At ang experiment natin ay Colors of the Rainbow. Keith, Roy G. Biv. Sabi naman ni Vincent, it's 7. So, 7, yan ay ang number of sample space at ang gusto kong kunin ay yung list, kaya Roy G. Biv yung karamihang sinasagot natin dito. So yan, sabi naman ni Rosette, happy lunch! Nahuli po ako, Doc. May pinuntahan po. Okay lang yan, Rosette. Nandito ka naman nung last time na tinuruan na or nag-aral tayo ng probability. So maraming salamat kayo, Rosette. At ano nga ba ang ating sample space? Palakpakan naman po sa lahat ng mga sumagot ng Roy G. Biv. At ang Roy G. Biv ay red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Tama, di ba? Tama. Hopefully, tama ako. So, palakpakan, maraming salamat sa mga nagbigay ng sagot. So, sample space. Mahalaga ang sample space dahil magle-level up tayo ng ating mga word problems later on. So, hindi lang tayo limited sa pagsagot ng probability ng rolling a dice. So, how cool it is or how simple life is kung ang mga probability question lang ay tungkol lang sa die. Pero the reality of it all is that life is complex. So, bibigyan ko kayo ng mga complex problems involving different experiment. Yan. So, congratulations sa inyong lahat na nagbigay sa akin ng sample space for the colors of the rainbow. And next, give me the sample space for the 3 martyred priests in the Philippine history. Gusto ko yung yung tama, yung set notation or how you write it as a set. So ano ba yung ating 3 martyred priests sa Philippine history? Hala, sige, isulat nyo nga yan. Tingnan natin. I'm gonna give you 30 seconds. User 707, hey din sa iyo. Good morning. Live na live tayo dito sa Kumu. At maraming salamat sa mga nagpapahalo-halo sa akin. Jerlyn May, thank you so much. User 708073, maraming salamat. At sa Kumu natin, I'm going to say hi to Chisang75, Traveling Sigkamas, Roms, kay Rodolfo, kay Mutya, kay AF, April 10, Jillian, maraming salamat. User 709, Jennifer Subilaga, Rujin Tan, User 7102733, kay Maricel, kay Shaira Vidal, Shelu, Marioni, Ace Marie, maraming salamat sa pagsubaybay niyo sa akin sa Kumu. At sa mga nagbibigay sa akin ng shawarma, kay User 702, maraming salamat sa pa-shawarma. Choose, ang hirap pangalan ni Choosy, Choose Canical Verb. Basta, alam mo na yon. Maraming salamat sa iyong pa-shawarma. Ayan, si Mapi Gomez, Burgos at Zamora with proper set notation. Bumabawi sa akin si Mapi dahil late siya. Thank you, Mapi. Ginoong Nolan S. Gomez, Burgos, Zamora. Gomez, Burgos, Zamora. Sabi ni user 701. At sa ating mga participants sa Facebook at sa YouTube, tama rin ang kanilang mga notation. Ito yung mga notation na gusto ko makita kapag nag-check ako ng papel ng mga estudyante ko. Kasi, yan, tama rin si Maria with the proper notation. Gom, bur, za. Dahil sa mathematics, it's important that we know how to write notations kasi diyan tayo nagkakaroon ng debate, di ba? Di ba nung pinakita ko sa inyo yung viral math problem that divided the internet, yung order of operation, dahil nagkulang sila ng isang operation, nagka-leche-leche na yung sagot nila. So, lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko, ang kahalagahan ng
notation. So si Erica, Mami Erica, ba't ang galing-galing mo ngayong gabing ito? Kahit na alam ko na alas 10 na ng gabi dyan sa New York. So si Mami Erica, Gomez, Burgos at Zamora. Sabi ni Epi, Gomburza. Sabi ni Ram Buena, Zamora, Burgos, Gomez. So gusto maiba ni Ram Buena. Thank you, Ram, for sticking in our schedule for today. Niz! Kakapasok lang ni Niz, Gomburza din. So, ang sagot natin dyan ay syempre Gomez, Burgos at Zamora. So, si Ma'am Carol, bumibida ngayon. Alam na alam niya ang ang tatlong paring martir sa Bagong Bayan na ginarote noong panahon ng mga Kastila. At kilalang-kilala natin yung Gomburza na yan dahil sino na unang bitayin? Ang Gomburza o si Jose Rizal? Comment down below nga kasi hindi ko po alam kung ano ang sagot eh. And palakpakan sa mga sumasagot. Good job naman sa inyo dahil alam nyo ang ating history. Next, sample space. Ayan. Gawin natin mathematical kasi kung alam nyo yung history, dapat alam nyo rin yung number facts. Number facts na tinatawag. So, hindi lang natin dapat alamin yung mga mathematical rules, dapat alamin din natin yung mga numerical or number facts. At ito yon. Ano ba yung first 5 prime numbers na tinatawag? Comment down below. Again, sa mga kakapasok lang, share yung live natin para sa mga nag-online class ngayon na nagtitake ng statistics or algebra or general mathematics. Ito yung mga lessons nila at sa statistics, ito yung mga lessons na iti-take nila. So, feel free to share. At dun sa mga nasa Scene Zone channel natin sa Kumu, hit nyo na yung subscribe button. So, subscribe na kayo sa channel ko para ma-update kayo kung kailan ako nagbibigay ng live. Ayan, ang daming sagot na naman. Natutuwa ako pagka marami sumasagot eh. Sa sobrang tuwa ko minsan na nalilimutan ko, kailangan ko nga palang i-share sa inyo mga sagot nila. So, sabi ni Angie or Angix, 2357111. Sabi naman ni Joe Benson, 2357113. Ayan, meron siyang pa 13. Pero sino ang tama? Si Angs or si Joe Benson? Mary Ann, 2357111. Fat Felicia, 2357111. Catherine, 1. Nasaan si Catherine? 12357. First prime numbers. Ayan, sabi ni Catherine. So, titingnan natin yan kung yan yung tamang sagot na hinahanap natin. Sabi ni Rono, 23579. Sabi ni Frolian, 2357111. Nasa Gomburza pa yung ilan sa ating mga netizens. Andre, 1126, 1357111 din. Mappy, 2357111. Good job. Niz, parehas din. And Erica, 2357111. Si Mami Erica, hindi lang magaling sa history, magaling din sa number facts. Dahil ang sagot natin na hinahanap ay 2357111. Good job. So, again, in mathematics, especially in probability and statistics, kailangan alam natin yung mga number facts natin at natututunan yan we learn these number facts sa primary school at sa intermediate school, grades 1 through 6. At pagdating ng high school, dapat alam na natin yung mga yan. Ano-ano ba yung mga number facts natin? Prime number. Ang mga prime number, yan yung mga numbers na ang set of factors ay the number itself at 1. At ang smallest prime number natin ay 2. And marami po ang prime numbers. Hindi kasama ang 1 sa prime numbers natin dahil ang 1 ay neither composite nor prime. So, special case ang 1, so wag natin include siya sa prime number. 2 ang pinakamaliit at 2 din ang kaisa-isang even number na prime numbers. Hi, Sandy! Hello! Good morning sa inyo. Maraming salamat sa panonood at pagtutok. Nagpabigay sa akin siyang Carlito Galing, si Sandy. Alright, next! Hindi nyo na kailangang i-type. Ilagay nyo lang yung number. Ilan ba? So let's say I have a standard deck of cards. Ito yung standard deck of cards ko, Numberbender cards.
Standard deck of cards, ilan ang cards natin sa isang standard deck of cards? So, write nyo na lang yung number. In mathematics, or in set notations, or in set logic, sample space, yung list of possible outcomes, yung number of possible outcomes, we call it cardinality. So, yan yung cardinality na tinatawag. So, bigay nyo lang sa akin yung cardinality ng number of possible outcomes sa standard deck of cards. So, hindi po ito standard deck of cards, pero gagamitin ko to as prop dahil gagamitin natin to sa pagsagot natin ng mga probability questions. Uy! 30 minutes na lang pala ako, tapos matatapos na. Ang bilis-bilis naman ng oras. But maraming salamat sa pagtutok at marami nang nagbibigay ng sagot. Sabi ni Alfredo, 52 if kasama ang Joker, 54. Oy, kompleto ang answer ni Alfredo. Sabi naman ni Joe Benson, 52 din. Mary Ann, 52 din. Renaline, 52 din. Si Beth, 52. Si Ma'am Carol, hindi pa tayo probability. So, sample space pa lang tayo. So, hindi pwede fraction. Yun. Kailangan whole number tayo. So, 52, si Fat Felicia, 13 spade, 13 hearts, 13 clover, and 13 diamond. So, yan naman ang kanyang sagot. So, ibibigay ko ba ang full credit kay Fat Felicia? Yes, ibibigay ko dahil ibinigay niya sa akin yung set notation. Uy, gusto ko yung sagot ni Ray. Hi, Ray! Math teacher ka, no? So, alam na alam ni Ray kung paano isulat ang cardinality notation sa set logic. So, C of S is 52 or yung cardinality ng set S ay 52. Dahil in mathematics is a foreign language. It's a language. We need to know how to read it and we need to know how to write it. And if you are well-versed in the language of mathematics, you'll be able to write math equations and statements in symbol form. Tulad ng ginagawa ni Sir Ray. Ayan, 52. Sa ating mga community sense, Mapi, Doc na una po na-execute ang Gombursa kaysa... Sabi ni Mapi na una daw i-execute si Gombursa. Si Gombursa ay 1872 at si Jose Rizal ay 1896. Oy, thank you, Mapi. Ayan, bumabawi sa akin si Mapi. Oh. So, kung tinanong kayo kung sino naunang i-execute, Gombursa ang nauna kesa kay Jose Rizal. At ang sagot ko naman dito ay 52 din. Ayan. Palakpakan naman sa lahat na nakasagot ng 52. Good job. At sa mga gustong malaman kung ano yung standard deck of cards at kung hindi pa kayo nakakakita ng baraha, ito po ang baraha na ginagamit ni Madam Zeba para kunin ang inyong kapalaran araw-araw sa inyong mga horoscope. Pero ngayong araw na ito, hindi baraha ni Madam Zeba ang gagamitin natin, kundi ang baraha ni Dr. E na gagamitin natin sa pagkuha ng mga sample space and probability ngayong araw na ito. Kaya palakpakan sa inyo at yan ang gagamitin natin later on. At gusto ko rin ipakita sa inyo ang kahalagaan ng sample space mamaya. But bago natin gawin yan, ito ang huling tanong ko sa inyo. Bigay nyo naman sa akin ang sample space ng months in a year sa China. Sabi ni user 70754 based on my calculation, kapag sinama natin ang Joker. Pero, yeah, Joker kasama yan sa standard deck of cards, pero hindi natin siya ginagamit sa paglalaro. So, 52 lang yung number natin na ginagamit sa standard deck of cards. Sabi ni Jude Zan, 13 ang cardinality ng months in a year in China. Uy, thank you. Sabi naman ni Audrey, mamaya natin pag-usapan yan. Gusto ko mag-type muna kayo ng mga sagot. Sige nga. I wanna know what love is. No, I wanna know the months in a year in China. So, pakilagay lang yung cardinality ng months in a year sa China. Mapi, hindi ko alam.
Mamaya, ibibigay ko yung sagot. So, wag mo akong bigyan ng question mark. Gusto ko yung sagot mo talaga. Yan. So, ano nga ba ang sagot? Ayan. Sabi ni Reneline, 13. Sabi ni Epi, 13. Sabi ni Autumn, C of S is 12. Uy, gusto ko yung paano mo ha, pa-notation mo ha. Tsaka si Angs, gusto ko yung pa-notation ni Angs. Very good kayo dyan. Sabi ni Christian, 13. Sabi ni Ma'am Carol, 13. Sabi ni Audrey, an ordinary year has 12 months. A leap year has 13 months. An ordinary year has 353, 354, or 355 days. A leap year has 383, 384, or 385 days. Yan ang sabi ni Audrey Adam. Thank you, Adam, sa iyong mga pa-explain. I really appreciate yung mga nagbibigay sa akin ng mga ganyang sagot. Divine, 13. Joe Benson, 12. Sabi ni Andre sa Kumu, it's 12. Sabi ni Ella Galvasebalio, it's 13. Sabi ni Nora Zoe, 13. At ang sagot natin dyan, 12 lang po. Kasi kahit naman pumunta tayo ng China, 12 pa rin yung buwan natin. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December pa rin naman. Pero iba lang ang words na ginagamit. So, sa Pilipinas, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Desyembre, lubi-lubi. Siguro yung lubi-lubi yung ika-13th month, no? Sa China. Kaya 13 yung sinagot ninyo. Pero 12 lang po. Ang leap year ba, 13 months? Di ba ang leap year is 1 day yung additional sa isang taon? So, 12 months pa rin kahit leap year. As far as I know, right? Correct me if I'm wrong. Pero sa pagkakaalam ko, 12 months pa rin kahit nasaan kayo. 13th month pay daw, sabi ni Angs. Oo nga naman. So, 12 or 13 then, depende ba? So, depende nga naman. Pero, alam natin na 12 lang. So, 12 lang po. Palakpakan sa mga nagsagot ng 12. Hindi po 13, 12 lang po. Lunar months of prayer, 13 daw. Natatawa ko sa inyo sa mga explanation ninyo. So 12 lang po mga number benders. 12 lang po meron tayo sa China. So ngayon, predicting outcome naman tayo. At this time, ile-level up natin ngayon. Dahil ile-level up na natin dahil sasagutan natin yung ating hanging question na ibinigay ko sa inyo a while ago. Pero hindi yan yung ipapasagot ko sa inyo kasi masyadong simple yung question na yun. So, hindi na tayo magsa-start sa question number 1. Magsa-start tayo sa question number 2. So, sa question number 2 natin, handa na ba kayo? Again, probability questions. Ang mga probability questions, yan yung mga questions na ang sagot natin ay proper fraction, between 1 and 0 or between 0 and 1. At sa mga kakapasok lang natin sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube, ako po ay merong live every week, actually twice a week sa Kumu, once a week lang po sa Facebook at saka sa YouTube. Yan po ang aking panata ngayong 2021. Dahil sa technology, kahit nandito po ako sa Barstow, California at nagtuturo sa West Coast University, Chapman University at Barstow Community College, I can still find time to teach our students, teachers, parents, dyan po sa Philippines every Monday and Friday. Dahil yan po ang ating education block ng Scene Zone Channel ng The Knowledge Channel. So maraming salamat sa ABS-CBN at sa Knowledge Channel for picking me and giving me this opportunity to share my platform to all of you. At Monday and Friday po yan, 10:30 to 12 noon. At si Coach Laika
ay Tuesdays naman and Thursdays at si Kuya Kim at si Kuya Robbie Domingo naman ang Wednesday na makakasama ninyo sa Knowledge Channel Block. So yan. So yan po si Kumu dito at kung hindi pa po ninyo na-download ang Kumu app, ang Kumu app po ay na-download sa inyong Facebook or sa YouTube page. So yan po ang itsura po ng Kumu at yan yung ginagamit ko para sa aking mga Kumu friends tulad ni user 7091629 at si CJ Wakambahasi na nagbigay sa akin ng shawarma. So sila yung mga nagbibigay sa akin ng virtual gift sa Kumu. Thank you so much sa inyong mga generous love and share and virtual gifts. Ayan. So, mabalik tayo sa ating question. Ito ang question ko sa inyo. In Romania, what is the probability of choosing a month in a year that ends in ber? $30. Isulat nyo po ang sagot ninyo sa inyong i-type nyo po yung sagot ninyo sa inyo pong mga device na ginagamit. So sa mga nasa computer, nasa cellphone, nasa iPad, nasa tablet, ano po ba ang probability na sa Romania ay ber months ang mapipili natin sa probability na yan. Yan. At sa mga sumasagot, October, December, yes. Pero ang hinihingi po natin ay probability. Sabi ni Ram ay 4 out of 12 or 1 over 3. Sabi naman ni Rhina, it's 4 out of 12. Sabi ni Imelda, it's 1 over 3. At sa mga iba na nagtataka pa, bibigay ko kayo yung clue at ang clue natin ay yung denominator. Ang denominator po natin ay 12 kasi yun po ang total possible outcome. At ang sagot na hinahanap natin, ayan ang mga sagot nila. Sabi ni Autumn, 4 out of 12. Sabi ni Fat Felicia, it's 4 out of 12. Sabi ni Maria, it's 4 out of 12. Judzan, 4 is to 12. Sa Kumu, user 706, 1 over 4. Got robbed, 4 is to 12. At ang sagot po natin ay 4 out of 12 or 1 out of 3. At kung i-convert po natin yan sa percentage, yan po ay 33.33%. So yan po ang mga sagot ng ating mga naggagalingan at nagtatalinuhang mga nag-aaral ng statistics ngayong Lunes ng umaga sa Philippines at hapon, gabi, madaling araw sa ilang pang panig ng mundo. Maraming salamat po sa inyo sa pagtutok sa akin at marami po tayong questions na kukunin. So, let's make it a little bit more complicated and let's try to use the standard deck of cards. In a standard deck of cards, what is the probability of getting a red card? So, ito, for example, ito yung ating standard deck of cards. Kunyari lang ha, kasi wala po akong baraha sa bahay. Kumuha ko ng isang card sa baraha ko at itong card na ito ay pula. Ano ang probability na pula nga ang baraha na ito? Pakisulat nga po ang inyong mga sagot. Pakisagot nga po ang inyong mga sulat. Paki-type in nga po ang inyong mga sagot dito po sa ating probability question. Sabi ni Vincent is 13 out of 52. Now, is it 13 out of 52, Vincent? So sa mga nagdududa sa mga sagot nila, I think it would help kung papakita ko sa inyo yung sample space. Ayan. So, sa tingin nyo ba, pag pinakita ko yung sample space, you'll stick to your answer or you will change your answer? So, ano nga ba ang sagot dito sa card question natin ngayon? Sabi ni user 706, 3 is to 5. Sabi naman ni Ginoong 123J, it's 50%. Sabi ni Got Robbed, it's 50%. 1/2. Sabi ng tito ko sa Marikina na nanonood sa akin sa YouTube, sa Kumu, at saka sa Facebook. Sabi ni Joe Benson, it's 1/2. Sabi ni Olive, it's 1/2 or 26 out of 52. Sabi ni Vincent, I already changed my answer. Okay lang yan. Pwede tayo magbago ng sagot.
50% naman, sabi ni Imelda Ladera, ang ating suki sa ating live. Si Maria, suki din natin yan. 1/2. At ang sagot natin dito ay... Yan. Yan po ang mga pulang baraha. At 26 out of 52 po yan pag binilang natin. So first row is 13, second row is 13. Add them together, it's 26 for the total sample space of 52. Kaya 1/2 ay pwede din nating sagot or pwede din namang 50%. At lahat ng yan ay tama. Kung hindi nyo man sinimplify yung fraction, tama pa rin yan. So palakpakan kay Maria at sa lahat ng sumagot ng 26 out of 52, 1/2, or 50%. Good job kayo dyan. Maraming salamat. And believe ako dito sa mga nagsasagot ngayong umagang ito. Thank you so much kay user 6904. Good job ka dyan. Sunkissed, good job ka rin dyan. So, ang next nating question ay, baraha pa rin. Ano naman ang probability of getting a face card? So, monstrahan natin. Ito ang ating standard deck of card ni Dr. E. Kumuha ko ng card at ang card na ito ay face card or card na may mukha. Ano ang probability na may mukha nga ang card na ito? Ginoong 1, 2, 3. May sagot na si Ginoong 1, 2, 3. 16 out of 52. Judzan, 12 out of 52. Sabi naman ni Got Robbed. Kasama ba ang Joker? Hindi. Hindi natin kasama si Joker. So, standard deck of cards lamang. Sabi naman ni Reyna, 12 out of 52 din. Sabi ni Ram, it's 12 out of 52. Aba, maraming 12 out of 52 So, 12 out of 52 nga ba? So, tingnan natin kung magbabago ang inyong mga sagot kapag binigay ko sa inyo yung sample space. At ito yung ating sample space. Ayan. So, parehas pa rin ba ang sagot ninyo? Or na-confirm na ang sagot nyo ay tama? I hope na-confirm na ang sagot nyo ay tama. So ano ang inyong sagot para sa ating question na ito? Fat Felicia, 12 out of 52. Keith, 12 out of 52. Fat Felicia, 30 out of 13. Olive, 12 out of 52. Angst, 12 out of 52 ang face card. Again, congratulations or I appreciate yung iyong panotation. Good job ka dyan. Mami Erica, 12 out of 52. Si Mami Erica, si Mami Erica ba to o si Arlo? Sino ang sumasagot dito sa form na ito? Sabi naman ni Vincent, it's confirmed. Yes. Dahil sa ating sample space, di ba? So, sabi ni Rain, 12 out of 52 with confidence. Confidently beautiful with a sample space and a heart. 12 out of 52 kay Rain. Sabi naman ni Sunkiss, 12 out of 52. Andre, 3 out of 13. So, ang sagot natin dyan ay 12 face cards lang po out of 52 cards. So, yan ang ating probability. So, palakpakan sa mga sumagot ng 12 out of 52 at nag-simplify ng kanilang answer na 3 out of 13 at nagbigay ng 23% sa kanilang mga sagot. Oh my God, 50%. Alam niyo bang 7:50 na lang at meron lang akong 10 minutes para kunin at sagutan, wag na natin ito sagutan. Kasi ang goal natin ngayong umagang ito, napapasarap ang aking kumulat. Ito po ang goal natin. Paano natin ito sasagutin? At paano ako mabibigyan ng 10 minutes para masagutan itong problem na ito? Ibibigay ko pa sa inyo yung aking 1 or math in a minute lesson on probability. Dahil mahalaga to na ipakita ko sa inyo. So, ipakita ko na. Paano magsagot ng mga probability problems? This is Dr. Spronza and welcome to my Math in a Minute. Sa pagsagot ng mga probability problems, kailangan nyo lang ng visual ng inyong sample space. Sample space ng rolling a die would be 1, 2, 3, 4, 5, 6. Flipping a coin, heads and tails. So kung sasagutin natin ang probability na makakakuha tayo ng even numbers kapag nag-roll tayo ng die, kailangan lang natin makita yung sample space ng isang die, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6. At ang success natin would be even number. So meron tayong 3 out of 6 na probability na makakakuha tayo ng even number kapag nag-roll ng die.
or 1/2. Ang mga numbers na greater than 2 would be 3, 4, 5, and 6. So meron tayong 4 out of 6 or 2 out of 3 na probability na makakakuha tayo ng numbers na greater than 2. Mahalaga na marunong tayong mag-visualize ng sample space para mas maintindihan natin ang pagsagot ng mga questions of probability. Ito si Dr. Esperanza, and this is my math in a minute. Hi! Ayan. So yung mga math in a minute ko po, nasa TikTok yan, nasa YouTube, at nasa Facebook channel natin. So sa mga nanonood sa akin ngayon na hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube, Facebook, at Kumu, subscribe na po kayo, hit nyo na po yung subscribe button, at handa na po tayong sagutan itong probability question na ito. Hindi yan. So ito, paano natin sasagutin yan? Mas magiging madali na sagutan to kung meron tayong sample space or nakikita natin yung ating sample space. Ayan. So, ang sample space natin, yung dalawang mag-asawa, gusto daw nila magkaroon ng 2 boys and 1 girl. So, paano natin gagawin yan? Tree diagram. So, handa na ba kayo? So, sa firstborn natin, ano ba ang possible na maging anak natin sa ating firstborn? It's either boy or girl. Tama ba? Tama, di ba? Sa secondborn, ano ang possible na anak natin sa secondborn? So, dadagdagan natin yung ating branches. Bakit tayo nagdagdag ng branches? Kasi mas mapapakita natin yung sample space ng dalawang anak. Kapag dalawa ang anak nyo, pwedeng babae. Boy-boy or boy-girl or panganay si girl and then boy or parehas babae. Yan ay sa dalawang anak. Pero hindi dalawang anak ang kailangan natin. Kailangan natin ng third na anak. So, Mami Erica, ang probability na ang magiging pangatlo mong anak ay babae or lalaki ay nandito sa third branch natin. So, kung susundan ni Erica si Ella, pwede yang, hindi na pwedeng lalaki lahat kasi meron ka ng babae. So, pwede yang boys, all boys, pwede yang B, B, G, pwede yang B, G, B, B, G, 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 B, B, G, B, G, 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 B, hindi gandang gabi, Vice. Ito'y girl, girl, boy. Or G, G, G. So, ang ating number of sample space para sa probability na ito ay 8. Which means, ang sagot natin dito ay over 8. Ang tanong na lang is ano ang ating denominator. Ang denominator natin, makikita natin sa ating sample space. At yan ang kahalagahan ng visual sa mathematics. At ang visual natin, kailangan natin ng 2 boy at 1 girl. Kasama ba to sa bilang? Hindi. Kasama ba to sa bilang? Aba, syempre po. Kasama ba to sa bilang? Aba, syempre po. Kasama ba to sa bilang? Aba, hindi po. Aba, hindi po. Aba, hindi po. Ay, marami na ba akong 2 boys? Ay, kasama pala to. Hala, binura ko, kasama to. G, B, B. Kasama yan. Pasensya na. Nagmamadali ako eh. Ito hindi kasama at ito ay hindi rin kasama. So, 3 out of 8 ang sagot natin dyan sa tanong natin na kailangan natin sagutan kanina. So, again,
gusto ko lang ipakita sa inyo ang kahalagahan ng sample space at ang kahalagahan na alam natin o na-visualize natin yung mga sample space natin sa isang experiment. At yung experiment natin ay yung dalawang mag-asawa o yung mag-asawa na gusto magkaroon ng 3 anak at ang anak nila gusto nila 2 babae, 2 lalaki at 1 babae. So, yan yung pamamaraan natin para makuha natin yung sagot natin dito sa goal natin na kanina natin ginol at ngayon alam na natin sagutan, di ba? So, ang sagot natin dyan ay hindi yan, pero ito. So, ito yung ating sample space. Pipiliin lang natin yung 2 ang lalaki, hindi kailangan ng order at 1 babae. At yan ay 3 out of 8 or 37.5%. So, a little bit over 25% but not more than 50%. So, sa mga may anak na dito, na may 3 anak, at meron 2 lalaki at 1 babae, yung probability na makuha nyo yung ganong combination is 37% or about 38%. Yan. So, palakpakan sa mga nakakuha ng tamang sagot, Ginoong J, user 69, maraming salamat. Kay Divine, nakuha din niya. Si Rain, nakuha din niya. Si Gwyneth, nakuha din niya. Good job kayong lahat dyan. At si Mami Erica ay napapawaw dahil alam niya na may chance ka pa na makuha yung probability ng problem na ito na 2 boys and 1 girl. Dahil 1 babae at 1 lalaki pa lang yung anak mo. So, meron ka pang probability na makuha yung ating problem for today. At yan po ang ating live ngayong araw na ito. Medyo kinapos ako ng oras na naman. Magkikita-kita na naman po tayo uli sa Biyernes sa Kumu. So, download nyo na yung Kumu app nyo para magkita-kita tayo ng Biyernes kasi every Monday lang po tayo live sa Kumu, Facebook at sa YouTube. At sa mga hindi pa po alam na meron akong Facebook page, ito po, wow. So, ito po yung aking live natin ngayon. Pero, share nyo na ito sa inyong mga friends na meron tayong YouTube channel. At ang goal natin is 1 million this year. Kaya ba natin mag 1 million this year? So, ito po, subscribe po kayo sa ating mga videos. At kung gusto nyo ng mas maraming probability lessons, type nyo lang probability. Dapat tama ang spelling. At lalabas na yung mga probability lessons ko diyan sa ating YouTube channel. At syempre, meron din tayo sa Facebook. Meron din tayo sa YouTube, TikTok, at marami pang social media. And again, maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagtutok nyo ngayong araw na ito, Lunes, January 11. Diyan, sa mga nagbibigay po sa akin ng virtual gifts, sa shawarma ni Gladys at halo-halo ni 1123. Maraming salamat sa inyong generosity at sa ating mga communicants ngayong araw na ito. Thank you so much sa pagtutok sa Facebook, sa YouTube, at sa social media natin ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyo. At magkita-kita po tayo ulit next time sa ating live. Dito lang po sa ating channel, Monday and Friday, every week from 10:30 to 12 noon. And again, maraming salamat po. Ito po si Dr. E na nagsasabi sa inyo ng see you again next time. Bye!